Ito po mga ka-auto. Dala-dala ko na po yung starter, no? At kakabit na po namin, no? Ng aking brother Lalon, no? Ayan, no? Kitang-kita nyo naman po, no? Starter. So, dito po, no? Muli, ating mapapatunayan itong mga galing ni Auto Technics. Kasi puro techniques lang to eh. Ayun po, no? Ito po yung aming problema, yung aming sasakyan, no? So, kailangan pong ayusin to dahil habang nasa bakasyon yung ating kabayan, no? So, ito po ang aming gagawin. Ang naging sira po nito again is yung problema namin is yung starter, no? Yung lagatak lang. At ito'y nakita nyo doon sa video ko, no? Doon sa aking pakikitang video. Pinakita na video na ito po'y tinesting. At aming ikakabit na po, no? So, bantayan nyo lang po kung ano mangyayari. Kasi sa pag-testing namin, maayos naman na siya, no? Medyo kaunting, kaunting shock lang, shock, no? Shock lang. So, again, magtatrabaho na po ulit yung ka-auto. At inyo pong bantayan kung ano mangyayari dito. Again, ang problema po yung starter, ano? Starter po ang problema nito. So, may mga gagawin po kami na ito po inyong makikita, no? I-reveal po namin yung aming mga nakikita rito. What's up to my channel? Okay po. Sa pinangako ko sa inyo, ito na po si The Auto Technics, no? Hindi na po ako yung nagsasalita, no? Ito na po yung gumagawa mismo. So, again, ang problema po nito is starter, no? At alam naman po natin, no, ang starter ay composed of solenoid switch, Bendix gear, yan, okay, and armature, ano, body of armature. Meron dito sa loob yan na brass, at dito meron din siya tinatawag na mga coil, no? May mga coil yan dyan sa loob na nagproduce ng magnet para ito ay itulak, no? Ang tawag diyan pag tinutulak ay pull in, no? Pull in. Pag naman yan ay babalik, tawag diyan ay hold in. Yan. Kaya pag nag-i-start kayo ng sasakyan, no? Automatic yan. Pag sinus yung ganon, sinusin nyo, automatic yan, papalo yan ganon. Pag pumalo yan, no? Iikutin naman niya ng armature dito. Pag inikot yan, sasabayan dyan. Pag ikot niyan, paiikutin naman niya yung makina. So, ganun lang po ang construction ng starter, no? At, ito pong klase ng starter na ito po yung tinatawag na reduction type, no? Kasi, kung meron man po yung mga conventional, bihira na lang po yun ngayon sa mga modelo sasakyan. Sa mga sinaunang sasakyan po yun. Pero, normally, ang ginagamit po ngayon is yung mga tinatawag nating reduction type, no? Okay, so ipapasok ko na po ito rito. Ayan. At kita nyo naman po, no? Yan, okay. So para sigurado, medyo punas-punasan naman natin ng konti kasi puro alikabok eh. Ayan. Gaya na pinangako ko sa inyo, no? Ibibigay ko na sa inyo yung mga tinatawag nating mga techniques. Ayan. Okay. So, papasok po natin yan dyan. Dahan-dahan lang. Yan. Yan lang. Medyo maayos ang ano yan. Align. Kasi pag hindi naka-align yan, ang problema po tayo dyan. Ano? Ayan. Oh, kita nyo, oh. Yun. Pasok na pasok siya, oh. Kailangan natin yung tornilyo. No? Sandali po ay meron dalawang mahabang tornilyo. Ang size po nito ay 14. No, number 14, size number 14. So, fix it, no? Only 2 bolt mounting on the transmission case, no? On the transaxle case. It is mounted on the transmission case. If you see, no? Only 2 bolts. So, imagine, no? 2 bolts na lang po ngayon. At easy lang po ang pagtanggal, no? Kaya sabi nga dito, kahit kayo, pwede nyo tanggalin to. Pero yung iba kasi wala ng oras, kaya minsan di na sila nangangas tanggalin.
Kaya ang ginagawa nila, tumatawag na lang ng service upang ika nga ay pagawa sa labas. Pero normally, ito lang po, no? Dalawang tornilyo lang po. At kitang-kita nyo naman, mga ka-auto. Yan. So, habang hinihigpitan ko to, kita nyo naman ang itsura ng starter. Yan, no? Ito po ay Toyota brand, no? Yan. Toyota Denso, no? Ang brand nito, Denso. Yan, okay po. So, ngayon, nakabit ko na yung starter, hihigpitan ko na lang po. Okay po. So, gamitan natin siya ng number 14, no? Dahil number 14 ang kailangan. Make sure na yung ginagamit yung mga tools ay tama ang size. Kasi pag mali, ano mangyayari? Hindi po siya mahihigpitan, no? O kaya mabibilog ang tornilyo. Yan. So, kailangan medyo masikip po ito. Kailangan po dito ng mga proper tools. Yan. Okay? So, kinabitan ko to ng socket, no? Para medyo ikangay maayos ang paghigpit, no? Yung hindi ka mahihirapan, no? Yan. Kita nyo naman po, no? Yan, no? Okay. Yan, nakakabit na po. At dito sa kabila, muli nating balikan upang siya ihigpitan. Ayan po, no? Mahigpit na po siya. Tapos niyan, kagaya ng ating ikangay, huwag kakalimutan, ito, no? Ito yung galing sa battery. Ito po yung pinaka-importante. Yan, diretso po yan sa baterya, no? Yan. Nakadiretso po ito sa baterya. Atin din po siyang igpitan. Importante rin po ito na mahigpit, no? Dahil ito yung parts of solenoid to. Hindi po dapat ito ikangay niluluwagan. Dapat po mahigpit po ito. So ang tornilyo pong gagawin natin dito ay number 12. Yan, bagong-bago ang ating tools, no? Yan. Okay? Yan, medyo konting ano kasi pag yan ay masyadong mahigpit, no? Alalayan po natin kasi fibra po yan, may fiber po yan dyan sa loob. Pagka yan po ay nag-crack, magka-ground na po yan, no? Maaring magkaroon ng grounded dyan sa loob niyan. So kailangan medyo dahan-dahan lang. Tapos may cover po yan, ayan, no? Ibalik lang po natin yung cover. Okay, at ito yung naman itong masang maliit na ito yung galing sa starter, no? Ito yung nag-hold in at saka yung pull in, ano, yung nagpapatakbo sa ring gear, no? Ito yung nagtutulak sa Bendix gear. Yan. Pag inon mo, pag i-start mo, inon mo, automatic na papaluin niya papasok yung Bendix gear, no? Yung pinaka Bendix gear, yung pinakita ko sa inyo kanina. Tapos no, pag ito yung susi nilalgahan nyo, yun yung tinatawag na ibabalik niya, no? Pabalik. At ang magpapaikot again, yung pinaka armature, no? Yung armature naman, pag in-start mo, iikot yan dyan, no? Nakasama na siya dyan, may supply yan, iikot na yan dyan sa loob, no? May battery supply, may ignition, iikot. Ang trabaho niya lang is, paikutin lang yung Bendix gear, no? Papaikutin niya yon. Kasi yung trabaho nitong malaking ito, paikutin doon sa loob. Ang trabaho naman ito, itulak lang at saka kabigin. So maliwanag po yun, mga ka-auto, no? So yan po yung importante sa starter, no? Napaka-importante sa starter talaga yung alam nyo yung trabaho. Kasi pag hindi nyo alam ang trabaho ng starter, magkakaroon kayo ng problema sa diagnosing. So dito sa kagaya ng ginagawa natin to, sinishare ko lang po sa inyo yung kaunting-kaunting nalalaman patungkol sa pagdadiagnose ng starter. Opo. So yun po, no, mga ka-auto. Ayan, no? At ibabalik na po natin yung mga accessories, no? Yung mga tinanggal natin dito. Ayan, no? Kita nyo naman po, oh. Ito, ayan, yan. Ibabalik po na. Ito po yung patungan naman ng baterya. So kinakailangan po natin ibalik na ito, no?
So, panoorin nyo lang po kung anong ginagawa ko. Yan. So, importante po itong maibalik, no? Huwag po nyo itong ikangay kalimutan dahil dito nakapatong ang baterya. Mayroon pa po tayong mga ikakabit na iba pa. Yan. Number 12. Yan po ay numero 12. Siguraduhin lang po natin na mahigpit. Ayan po, no? Nakabit ko na yung isa. Kunin ko pa po yung pinaka-isa pa. Po nakapatong yung baterya. Yan. So, tanggalin po muna natin yung isa. Sa ground. Ayan po. Ayan. No? So, para hindi tayo mahirapan, napakasok na natin itong tornilyo. Ayan. Ayan po, no, mga ka-auto. Ito, ginamita ko na ng mas malaki. Ayan, meron pong tornilyo dito sa loob, yun, no. Kita niyo po yun, no. Yun. Importante po yan. Minsan po, nakakaligtaan nila yan. Lalo na minsan yung mga nahihirapang mag-tornilyo, pababayaan na yan. Sabihin, meron pa namang isa rito sa kabila. So, ayusin lang po natin, no. Kahit medyo mahirap, nahigpitan, alam po natin na meron niyang purpose, no? Meron po yung ikangay dapat na may dahilan niya kung ba't nilagay yung tornilyo dyan, no? Wag po tayong, sabi ko nga dito sa aking channel, ito po yung learning, no? Marami po tayong matutunan dito, yung pagtatrabaho ng ayos, yung para hindi po tayo ikangay tayong mga mekaniko, hindi po tayo nasisira sa ating mga customer. Importante po talaga na maayos ang trabaho. Kahit medyo matagal, mabagal, pero kung nasa ayos naman ang trabaho, walang back job, yun ang nararapat. Kasi minsan, hindi natin naisip sa pagmamadali natin, may nakalimutan tayo. So dapat talaga, kahit alam natin, minsan may mga hihirap na tornilyo na ilagay, pa rin po natin, no? Ugaliin po natin na huwag tayo magtira. Sabi nga nila, pagka raw nabawasan ng isang tornilyo, titipid sa gasolina kasi gumaan na yung yung kanyang gumaan na yung sasakyan, no? So, dapat po talaga hindi natin gawin yun. Bilang ika nga mga mekaniko, lagay po natin ang tama. Yan, yung mga clip na yan, lagay po natin ang tama yan. Alam naman po natin kung saan nakalagay yan. Yan. Clip po natin ang maayos yan. Hindi po ba maganda? Oh. Pagka ganyan ang kaayos ng trabaho mo, abay, kahit singilin mo yung customer ng maayos ka rin. Nakita niya yung pagtatrabaho mo, hindi sila manghihinayang doon sa perang ibabayad nila sa iyo. Okay, no? Kaya si ka-auto, kita nyo naman, no? Yan. Medyo may guantes ako dahil mainit dito sa bansang ito eh. Isa napapasok ka. Yan. So, dati naririnig nyo lang ako sa sa video ko. Pero ngayon personal na akong nagtuturo, no? Kung anong ginagawa, yung mga techniques, no? Alam ko naman yung mga iba dyan gusto talaga nilang matutong magmekaniko, magtrabaho ng ganito. Ayan po, no? Dinidetali ko po sa inyo, no? Kaya wag po kayong ikangay magsasawang panoorin kasi yung iba pagka medyo nakita nilang mahaba, ayun ang panoorin. Hindi nila alam pag humahaba, andun po yung ikangay yung kaayusan ng kanyang ginagawa. Okay po? So, kukunin ko po itong pang gamit, no? Ayan po mga ka-auto, no? Yung iba po baka malito, no? Kung bakit ito may butas, no? Meron po itong clip dito, ayan. Tatapat nyo lang po yan dyan. Ito po, bali nakatapat yan dyan. Ito naman, yung bilog na yan, dito po ilalagay yan. No? Ngayon, anong purpose nito? Itong butas na to, ito po yung drain sa battery, no? Para pagka yung tubig nyo, nagkaroon ng problema sa baterya, tumatagas ang tubig, dito po siya pupunta. No? Diretso po siya sa ilalim. Tingnan nyo po, may butas po siya rito.
Kasi pag yan ay na umawas yung tubig, wala siyang drain, automatic na kakalat po yan dyan, no? Marami pong masisira. Kaya importante po itong drain na to, no? Yung tamang lagay ng drain. Yan, naka-align siya, nakaayos siya. Yan, no? Ayan po, no? So, napaka-importante talaga nitong battery na to, no? Nalamit ito talagang maayos natin to. Yan. So, yan, ang itsura po niyan, ano? Yung pinaka-drain niya, ayun. Sa kabila. No? Yan, dyan siya nakapwesto. Yun. Ito, pinaka-clip niya. Yan. No? Ayan po, mga ka-auto, no? Tandaan nyo po, ha? Yan, no? May tornilyo yan dyan. Diretso dyan sa ilalim. Yan, pinaka-bracket, no? Pinaka-holder ng baterya. Yan, no? So, wag nyo pong i-skip yan, no? Minsan mahirap to, no? Mahirap tong ika nga ilagay. Kala nila okay na. Kinakala ikalawit po yun sa pinakailalim. Yan. Tapos ngayon, ito, ilalagay natin dito, no? Yung pinaka-bracket niya. Yan. So, may tornilyo pa po yan dito. Yan. Number 10. Yan, ano po nakatama yan, no? Yan. So, yan. O, kita nyo yan, ha? O. Dapat po yan ay nakatama ng ayos. Yun. Yan, okay guys, tingnan nyo, ha? Ayan po, no? Pag kinakailangan po tanggalin nyo itong cover na to. Yan. Tatanggalin po itong cover na ito, yung nasa itaas ito, yung hinahawakan ko na to, kinakailangan pong iangat nyo yan. Kasi ang tornilyo po nito, nasa ilalim, no? Huwag nyo pong shortcutin, ano? Ilagay nyo po ito ng maayos. Yan. Kinakailangan po natin yan, ha? Kasi pag yan po ay maluwag, magbabibrate po ang baterya niyan. No? Kinakailangan po nakahigpit ng higpit ang baterya. At alam naman natin na pag ang baterya nagsa-jumping o gumagalaw, eh mabilis masira ang mga plates niyan. Automatic yan, di tatagal ang baterya natin. Yan po. At gusto ko po i-share sa inyo, no? Ayan, i-share po natin sa inyo. Yan, ito po yung bago naming terminal, no? Dahil sa nakita namin, itong terminal na ito ay sira na. Yan, masisira na, oh. Wala na, konti na lang humahawak. Dahil nagpalit na rin naman kami, nag-check na kami ng starting system, ito po yung nararapat, no? Dapat po talaga i-check nyo mabuti. Kaya ayan po, tingnan nyo. Tingnan po yung pinagkaiba. Ayan, no? Di po ba? So, importante po yan, no? Okay, natapos na po namin yung aming project, no? Ayan, medyo madilim nga lang po. At pakikita ko sa inyo, no, yung pagkakaiba, no, sa kahapon at saka ngayon. Ayan, nakakabit na po lahat. Ayan, tiwala po ako na ito po yung magwawang click, no. Ayan, no. Ayan po, nakakabit na lahat, nakapix na lahat. Okay, so, paki-start lang po. Yun! Nakto! Parang nagdahilan lang po, no. Ano po sinasabi natin minsan na talagang ika ngay kinakailangan ng technique, no? Dahil things first, no? Ito po, no? I-share ko po sa inyo yung aking ika ngay natagpuan, ano? Ika ngay na ating na-discover. Yan. Unang-una po, kung pagmamasdan nyo yung kanyang pinaka-terminal, wala na po halos kumakapit. Wala na kumakapit, tapos yung ground niya, hindi pa maayos, eh, alam na po natin na mangyayari. Walang ibang pinag-ibang po ito sa narinig natin bago natin ito binaklas, no? Ayan. So, magkano po ang ganito? Mura lang po ito, no? Dito, ako sa atin, hindi pa abuti na 100 to. Ganito rin dito, mga 5 real lang po ito. Yan. So, 5 to 10 real po ang halaga nito. Ayan po mga ka-auto, no? Success po ang ating ikangay ginawa. Pero wala po tayong masyadong ginastos, no? Bakit wala tayong masyadong ginastos?
Kasi pinapitan po natin ito ng technique. At si auto technique lang po ang pwedeng yun po yung talagang objective natin, ano? Bago po natin palitan, siguraduhin po natin yung mga dapat palitan ay sira na. Yan po ang isang maipapayo ko sa inyo. Kaya doon sa mga ikangay wala pang kalam-alam, no? Lalo na sa electrical, this is a part of electrical, no? Which is, kung tawagin natin starting system. No? Starting system. Ito po yung, bahagi po ito ng starting system. No? Itong tinatawag nating starter na ito. Yung pinaliwanag ko sa inyo kanina, yun po yung trabaho nun. Ini-highlights ko na po dahil habang baklas pa yung starter, at least nagkaroon kayo ng konting idea. Lalong-lalo na po doon sa mga nag-aaral, walang idea, doon sa mga customer na gusto rin nilang matuto, mapag-aralan. Yan, kasi hindi naman po sa lahat ng oras oo lang tayo ng oo sa mekaniko. No, hindi ko naman po ito inaano sa mga mekaniko, no. Kanya-kanya po tayo ng opinion. Basta ang objective po ng aking channel na ito is magkaroon po tayo ng itatawag na give and take relationship, no? Sabihin natin sa customer kung ano talaga ang dapat. No, kasi hindi natin alam, baka mamaya big time nga yung customer natin pero minsan lang magpa-service sa atin. Mas mabuti na yung mayroon tayong permanent customer kaysa naman sa mangloko tayo ng isang customer at habang buhay na tayong hindi babalikan. Tama po ba? So, sa ngayon po, job well done po kami rito, no? Maayos po, no? Job well done po ang aming ginawa sa halagang ikangay 10 real na binili namin ng terminal at ikangay yung pagsilip sa starter dahil 10 years car na po ito, no? Importante rin po na makita natin yung performance ng starter. So, nakita nyo naman po yan sa video ko kanina kung paano ginawa yung testing sa starter. Okay po. Again, mga ka-auto, maraming salamat po at hanggang sa pagtapos ng video na to, hindi po kayong minto, no, sa pagkanonood. At wag niyo po itong kalimutang i-subscribe, i-like, no, ibahagi niyo po ito doon sa iba at pindutin niyo na rin po yung notification bell para kada upload ko po, meron kayong mga bagong upload, ito po yung mapapanood niyo sa YouTube channel. God bless po sa lahat. Maraming salamat. Hanggang sa muli.